So guys, magpalit tayo ng contactor. Ito yung contactor na ipapalit natin. Ito 20 volt coil sa Trane pwede siya. So magandang araw mga sadik. So magpalit tayo ng contactor ng outdoor ng Trane. Kasi yung built-in niya 24 volts lang na coil. Papalit natin to 20 volt coil. Guys, ito yung papalitan natin yung 24 volt na coil lang. Papalit natin ng to 20 volt.